Praise God, purihin po ang Panginoon. Ngayong hapon na ito, bago po natin pag-aralan ng ika-6 na wika na binanggit ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo, ay atin muna pong pakinggan ang isang awit na ang tanging alay ko. Amen. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at inangging lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya na maipagkaloob, mamahaling hiyas ni gintong nilukob. Ang tanging dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Di ko akalain na ako ay bigyang pansin. Ang taong tulad ko di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya nang maipagkaloob, mamahaling hiyas ni gintong nilukob. Ang tanging dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Aking hinihintay ang iyong pagbabalik, Jesus. Ang makapiling ka, kagalakang lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya na maipagkaloob, mamahaling hiyas ni gintong nilukob. Ang tanging dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Glory be to God. Purihin ng Diyos sa napakagandang awit na yon, na ang tanging alay ko ay sa iyo lamang, Ama, na ang buhay po ng bawat sa atin nararapat lamang na ialay sa Diyos dahil siya ang una nag-alay ng buhay para sa bawat isa sa atin. Kaya nga po sa hapon na ito, sa lahat po ng sumusubaybay dito po sa ating pagtatalakay ng 7 last word
na 7 wika na binanggit ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo nung unang araw na maganap ang mahal na araw, ay binanggit niya ang 7 wika. At ngayon nga po ay pag-uusapan natin ang ika-6 na wika na binanggit ng Panginoong Hesus doon sa krus ng Kalbaryo. Kaya bago pang lahat, gusto po nating pasalamatan ang lahat ng sumusubaybay po sa oras na ito sa ating pagtatalakay ng 7 last word dito po sa ating bansa, kay Pastora Susan, diyan po sa San Rafael, Bulacan, Pastor Mel, Sister Leng, Pastor Melvin sa Bataan, Pastor Rabeng, at diyan sa Alaminos, Pangasinan, si Sister Fatima, Brother Roberto, at maging sa Mindoro, ang ating mga kapatiran diyan, sila Mamang, Sir Janjan, si Teacher Irene, Pastora Jonah, Pastora Merla, Pastora Vicky, ayan, Pastora Diday, Brother Digno, hello Mamang, no? At Ate Gedi sa Kamansihan, sa mga Nganbako at sa Puerto Galera. So dito po sa Parañaque, Pastor Gab, at sa Bacoor, Pastor lahat ng ating mga kapastoran, no? Sa oras na ito ay salamat po sa inyong patuloy na pag-antabay dito sa ating pag-aaralan. So, hayaan niyo po ang inyong lingkod, Bishop Leo Bidanya, ay makapag-minister po sa bawat isa sa inyo upang sa ating pagtatalakay na ito ay patuloy po nating masabayan ang kahulugan ng wika na binanggit ng Panginoong sa krus ng Kalbaryo. Tayo po muna ay manalangin saglit. Heavenly Father, salamat po sa iyong mayamang bibig. Kung pag-usapan ang ika-6 na wika na iyong binanggit habang ikaw ay nakabayubay sa krus nang dahil sa pag-ibig po sa amin. Salamat po, Ama. We give you praise, honor, and glory. In Jesus' name this we pray. Amen. Amen. Ayun. No? Bago ko po malimutan, dyan din po sa Nueva Ecija, si Ninang, no? Dyan po sa Nueva Ecija, sila rin po yung nanonood. At dyan din po sa Ninang Rita sa New Jersey, at sa Richmond, si Krista Lakin Pamangkin, si Ate G, dyan sa Norfolk, Virginia, Pastor Allen, Mami Nita, sa lahat ng mga kapatiran dyan. No? Amen. Sige po, ating basahin sa aklat ng John chapter 19 verse 30. Ano po sinasabi dito? When Jesus therefore had received the vinegar, he said, "It is finished." And he bowed his head and gave up the ghost. No? Doon po sa ating ika-5 wika na nabanggit, ay binanggit purong kahapon na ating pinag-aralan sa ika-5 wika binanggit ng Panginoong Sus, I thirst. Kaya matapos niya raw i-receive yung vinegar, yung sukang napakaasim, ay sinabi niya, it is finished, naganap na. So the sixth statement from Jesus while on the cross was a cry of victory. No? Yan po yung cry, sigaw ng tagumpay. It is a cry of accomplishment. Nagtagumpay na siya. No? Natapos na. And the Greek word ng text ng it is finished is tetelestai, meaning victory. No? Ang isang pag nagkakaroon ng gera, no, ng war, nation against nation, o kahit kung napanood niyo po yung pelikulang El Cid, no, kahit nung panahon ni Moses, ni Joshua, after they won the battle against Amalekites, nung umuwi sila papunta sa kampo nila, tinataas nila yung flag nila. At sumisigaw yung mga Israelita, tetelestai, tetelestai, meaning victory. We won the battle. At dito po ang Panginoong Hesus, no, nung siya'y nakapako, binanggit niya ang pang-6 na wikang salita. Sabi niya, it is finished. Tetelestai, natapos na, naganap na. Ayan, no? So, kaya nga, what was finished? Ano ba yung natapos na? So, as we consider the life and ministry of Jesus, we can think of several things, no? That His death made complete. So, Jesus finished the job that the Father gave Him to do, no? Tinapos niya yung trabahong ibinigay ng Ama na kailangan niyang gawin, na kailangan niyang tapusin dito sa lupa nung siya ay bumaba more than 2,000 years ago. No? So first,
ano ba yung tinapos ng Panginoon na ibinigay ng Ama sa Kanya na na-accomplish niya. No? Una, first, Jesus had to finish the task the Father had sent Him to earth to accomplish. No? Yung task ng Ama na ibinigay sa Kanya, in-accomplish niya dito sa lupa. Namely, to provide salvation for humankind. No? Nagkaloob siya ng kaligtasan sa ating mga tao. Meron siyang dala-dala na regalo. At yung regalong yun ay walang bayad. And that is salvation. Kaligtasan po. By living His entire life without sin. No? Nabuhay po siya na walang kasalanan. Jesus was able to become the perfect sacrifice for the sins of the world. The way of salvation had now been made complete. No more animal sacrifices were necessary, for they had only pointed to the ultimate sacrifice Jesus had now offered. No? Siya mismo po yung buhay niya, ang sinakripisyo niya, inialay niya, hindi na kailangan ng hayop. Kasi nga in the Old Testament, nag-aalay ang mga priest doon sa tabernakulo, sa Holy of Holies ng blood, no? Para matakpan ang kasalanan ng tao, nagpapatay sila ng hayop bilang sacrifice, at yung dugo ng tupa na yon dinadala sa Holy of Holies para ialay, no? Bilang takip sa kasalanan na mga nagagawa ng tao sa lumang tipan. But, thank God, when the Father sent His Son, Jesus Christ, He is the perfect sacrifice para sa mga tao. At yung kanyang buhay na yun na inialay, ito na yung perfect offer or sacrifice, no, na magliligtas ng kasalanan ng tao, ng buhay ng tao. He was the supreme sacrifice which satisfied the righteous demands of a holy God. No? Kaya nga mga kapatid, mga magulang, so thank God sapagkat ito yung tinupad ng Panginoon. No? In-accomplish niya yung task na ibinigay ng Ama sa Kanya to bring salvation to humanity. Sabi ng John chapter 3 verse 17, Jesus came to this earth, no, to save us, no, para iligtas tayo. At ito yung in-accomplish niya, ito yung sinabi niya, it is finished, naganap na, natapos na. No? Secondly, Jesus fulfilled prophecy. Pinulfill niya yung mga propesiya sa Old Testament pagdating sa New Testament. The second thing that was accomplished by Jesus on the cross was a fulfillment of prophecy. Katuparan ng mga kapahayagan o mga propesiya. No? The predicted Messiah had come as God promised He would. Prophecies of the Word of God, which are always accurate. No? Sa Isaiah chapter 7 verse 14 ay may kapahayagan po doon. No? Sa Isaiah chapter 7 verse 14, ito po ang sinasabi. No? Tignan natin. Therefore, the Lord Himself shall give you a sign. Behold, a virgin shall conceive and bear a son, and shall call His name Emmanuel. Yan, no? Yung Emmanuel na yon, siya yung Messiah, yung magliligtas sa kasalanan ng tao dito sa ibabaw ng mundo. Kaya yung mga propesiyang yon, ang isang babae raw ay isang birhen ay magdadala ng sanggol at bibigyan ng pangalang Emmanuel, meaning God is with us. He saved His people. No? At ito in-accomplish ng ating Panginoon yung propesiya na yon sa lumang tipan. Amen. No? So kaya nga, the predicted Messiah had come as God promised. He would prophecies. No? He would, no? Prophecies of the Word of God, which are always accurate, had again come to pass. The Savior was promised. Now Christ, the Savior, had come and accomplished the promised salvation. No? Yung kaligtasan na yun, yung pinangakong kaligtasan na yun, ay tinupad niya na at nangyari na nga. Kaya sinabi niyang, it is finished. Thirdly, Jesus achieved victory over the devil. No? Yung in-achieve niya, yung tagumpay laban sa demonyo. Yan ang kanyang in-accomplish dito sa lupa. No? Ito yung third natin. A third matter that was accomplished by Jesus' death on the cross was the victory over the devil. No? Kaya sa pagkamatay niya sa krus, sa pagkakapako niya, akala ng demonyo
ay nagtagumpay siya. Hindi niya alam na sa pagkakapako ng Panginoon ay yun ang simula ng kanyang kawakasan. No? Dahil nung mahulog si Adan at si Eva sa pagkakasala, yung authority, yung position, yung dominion, yung rulership, inago ni Satanas sa tao. Kaya ang tao bumaksak sa pagkakasala at paghihirap. Kaya nga noong Panginoong Hesus ay ipako sa krus, namatay siya at nabuhay na mag-uli siya, bumaba siya sa ikalaliman ng lupa, ang sabi ng Ephesians chapter 2. At doon, bago siya pumanik sa langit, inihandog ang kanyang dugo sa kabanal-banalan, doon sa trono ng langit sa Ama. Kinuha niya uli yung susi kay Satanas at ibinalik ito sa tao. No? Kaya yung tagumpay ay nabawi o kinuha ng Panginoon. No? Yun ang pinagtagumpay ng Panginoon. So the scripture says that one of the purposes for Jesus coming was to destroy the works of the devil. No? He overcome the works of the devil. Ang sabi ng 1 John chapter 3 verse 8, no? Ano ang sabi ron? I came to this earth, no, to destroy the works of the devil. Sinira niya, winasak niya, winakasan niya ang gawa ng demonyo. Kaya ang kaaway, talunan na po yan. No? 2,000 years ago, talo na ang demonyo, si Satanas. Kaya walang Kristiyanong talunan. Kailangan ang mga Kristiyano ay victorious, tulad ng Panginoon. Dahil ang Diyos natin ay victorious siya. No? Amen po ba? Praise God. We are victorious. We are no? So the death of Christ finished the task. No? The dominion over that earth, that man, through his sin, had handed over to the devil, was now won back. No? Nabalik sa Panginoon. And the authority of Satan had been banished. He had been won. When Christ comes back again, he will take hold of the victory that he won over the devil on Calvary's cross. No? So kaya nga sa Kalbaryo, sa krus ng Kalbaryo, nagtagumpay na ang Panginoon. Kaya tayo mga anak ng Diyos, sabi ng Romans, no, chapter 8, we are more than conquerors through Christ Jesus. No? Higit pa tayong mapagtagumpay kay Kristo Jesus. Bakit? Siya yung nagtagumpay sa krus. Siya yung lumaban sa laban. No? At tinanggap niya ang tagumpay. At yung tagumpay na yon, ibinigay po yun ng Panginoon sa atin. Nasa atin ngayon yung tagumpay. Parang sa boxing yan eh. No? Diba si Manny Pacquiao, pagka lumaban sa boxing, no, ilang panalo niya, siya nakipaglaban sa ring, matapos niya makuha yung crown, no, ibibigay niya yung corona niya sa kanyang wife. Kaya yung wife, tinatawag na more than conqueror, no, through his wife. At tayo po yung bride, and Jesus is the bridegroom. No? Siya yung nakipaglaban, kaya ibinigay sa atin yung corona ng tagumpay. Kaya sinabi ng Bible, we are more than conqueror through Christ Jesus. Amen. Hallelujah. So i-claim po natin yon. Praise God. No? So Jesus achieved victory. Kaya nagtagumpay na rin po tayo sa ginawa ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Fourthly, Jesus' suffering was finished. Yung paghihirap ng Panginoon, tapos na yon, no? Tapos na po yon sa krus. Kaya sabi niya, it is finished. So a fourth and final reason that Jesus said, it is finished, is with regard to His own suffering. No? Sa kanyang paghihirap, tapos na yon. No? Jesus spent over 30 years upon the earth, living among sinful man. No? Suffering from the self-imposed limitations of the existence. Talagang sa kanyang pamumuhay sa lupa, napakarami niyang dinanas na hirap. No? Yung nararanasan po natin gutom, uhaw, sugat, sakit, hirap ng kalooban, lahat naranasan po yan ng Panginoon. He had now endured the final 6 hours of the suffering on a cross. No? This was now finished. Tapos na po yun. He would no longer have to suffer that limits of space and time. It was finished. Tapos na. No? Naganap na. Kaya ang kaligtasan po ng bawat isa sa atin, tapos na po. No need na magpakahirap pa ang tao. Hindi na po kailangan tayong magpapako sa krus. Dahil ang Panginoon yun na nga, tinapos niya na yun. Dahil sa pag-ibig po sa atin. No? Kaya ang cross po ngayon, empty na po yan, ang cross. No? Kung makikita nyo itong cross sa aking dibdib, ay empty po yan. No? Ibig sabihin, cross is symbolizing Christianity. No?
wala na pong laman ng krus. Ang Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo, ibinaba na siya sa krus. No? At inilibing siya, and after 3 days, He rose from the dead. No? Kaya nga po ang krus, yan ay simbolo ng Kristyanismo. Kaya ang mga Kristiyano, tinawag na Kristiyano, simula nung mag-ipon-ipon ng mga mananampalataya sa Book of Acts chapter 11 verse 26, they were called first in Antioch, Christian, doon sa Antioquia. Tinawag silang Kristiyano ang mga mananampalataya dahil sila yung mga tagasunod ni Christ, sila yung mga disciple, sila yung mga nanampalataya sa Panginoong Jesus, sila po yung mga nangaral ng salita ng Diyos, sila yung nanindigan sa pananampalataya sa Panginoon. Nanindigan that Jesus is the Messiah, the Savior of the world, and no other Savior of this world other than Jesus Christ. Kaya nga ang Panginoong Jesus lamang ang tanging kaligtasan ng tao at wala nang iba pa. No? Siya lamang po. Kaya nga sinabi niya, it is finished, titilestai, means victory. Kaya you and me, no, nagtagumpay na po tayo dahil sa ginawa ng Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo. Kaya kung ikaw man ay nag-iisa, nahihirapan, may pangamba, may trouble, may suliranin, si Jesus ang kasagutan. No? Kung nag-iisa ka man sa buhay, si Jesus ang katugunan. Siya ang pag-asa ng buhay natin. Sa Kanya'y may kapayapaan. Katulad po ng pinag-aralan natin kagabi sa ating midweek service, no? Sa Kanya'y may kapayapaan. Sa Kanya'y meron tayong katagumpayan. Sa Panginoon may kasagutan ng lahat ng ating mga suliranin. Sa Kanya'y walang mahirap at walang imposible. Kaya nga si Jesus ang ating pag-asa, no? Kaya lumapit lamang tayo sa Kanya at wala tayong ibang dapat lapitan kundi ang Panginoon. At kaya nga sa krus, sinabi niya, it is finished. Inako niya na yung sakit natin, inako niya na yung suffering natin, yung paghihirap natin. Kaya nga yung mga karamdaman sakit, by His stripes, pinagaling na tayo. 2 Peter chapter 2 verse 24, dinala niya ang bigat ng ating kasalanan sa krus upang tuluyan na nating iwan ang pagkakasala. At sa mga sugat na Kanyang tinaglay, tayo ay pinagaling. Past tense na po. By stripes, you and me were healed. Pinagaling na. No? Kaya kung meron kayong sakit karamdaman, si Jesus ang kasagutan. Kung kayo po'y may nararamdaman sakit sa katawan sa oras na ito, mananalangin tayo. No po? Kayong mga may sakit karamdaman, no? Yung anak ni Evelyn, dyan sa Taguig, no, na hinahapo, may sakit sa sikmura, gagaling ka sa oras na ito. Ang ating makapatiran, saan man po kayo naroon sa buong mundo, mag-pray po tayo sa oras na ito. Yumuko tayo pumikip. Heavenly Father, in the mighty, you are not limited by distance, time, and Father, right now, by the power of the Holy Spirit, Lord, touch your people right now. You are the only one, Lord Jesus, ang kasagutan ng aming mga daing at hinaing. Lord, hipuin mo ang buhay ng iyong mga anak saan man sila naroon. Ngayon po'y nakasubaybay sila. Lord, by your stripes, we are healed. In Jesus' name, Lord, I declare healing touch upon their body from the top of their head to the sole of their foot, Lord God, right now. In Jesus' name, release your miracle touch, oh God. Healing and deliverance flow upon their body. Even strength, Lord, peace and joy and favor and blessing. And may the blood of Jesus cover your people right now in Jesus' name. Lord, sa COVID-19 ngayon, you will spare your people, oh God. Lord, like Israelites, Lord, nang dumaan ang Passover, Panginoon, iniligtas mo ang mga anak mo, oh God. Thank you, Lord. Hallelujah, for the victory, for the answered prayer. Marami pong salamat, Ama. We give you praise, we give you honor and glory, Father God. In Jesus' name, amen, amen. So, purihin po ang Panginoon at pakinggan niyo po ang awit na ito. Ngayon po ay mapapakinggan natin mayami ang konti, saglit lamang, ang isang awit po na noong mga 1980s, no? Diyan po sa Kalapan, ito po inaawit naming mag-asawa, at nung isang sister diyan sa Kalapan, ang pamagat po ng awit na yon ay Jesus, no po, no? At pakinggan niyo po yung mensahe ng awit na yan, at pinapahayag po diyan na siya ang ating kailangan, siya ang ating sandigan, no? Na kaibigan natin sa lahat ng panahon, sa oras na tayo nag-iisa, siya ang kasagutan at katugunan sa ating mga pangangailangan. Kaya nga saan man po tayo naroon,
Ang Diyos ay nandyan. He is omnipresent. Wherever you are, wherever we are, the Lord is there. Nakita ng Diyos ang puso natin, ang isipan natin. Lagi tayong manahan sa Kanya. Lagi tayong kumapit sa Kanya. I-wear natin yung shield of faith, no? Kailangan po yung faith sa Panginoon na talagang, di ba, pag umatake ang demonyo, ang kaaway, dahil ang virus na yan, spirit yan, ang demonyo, papanain kanya ng sakit, ng karamdaman, ng problema, ng trouble, confusion, doubt, fear, ipananangga mo yung faith. No? Di ba, binigyan tayo ng sandata ni Lord, yung shield of faith. Sa Ephesians chapter 6, yan. Importante yung shield of faith. No? Di ba, ang isang sundalo, meron siyang sword, which is the word of God. Yan. Helmet of salvation, belt of truth, no, boots of preparation of the preaching of the gospel of Christ. Meron takip sa dibdib, no, yung righteousness, and merong shield of faith. Yan. So yung shield of faith natin, lagi natin itong gamitin para pag umatake ang kaaway, matutunaw yung virus. Kaya hindi siya magtatagumpay sa atin. Kaya ngayon, pakinggan natin ang awit na ito na may pinamagatang Jesus. Amen. Kung nag-iisa at nanunumbay dahil sa hirap mong pinataglay, kung kailangan mo ng karamay, tumawag ka at siya'y naghihintay.
God be the glory. Purihin ng Diyos sa napagandang awit pong yon na pinamagatang Jesus, no? Na siya po ang sandigan natin, siya ang kailangan natin, siya ang kasagutan sa lahat ng ating mga pangangailangan at wala ng iba pa, no? So reminder po, we will upload the full video ang 5 and 6 po sa YouTube natin. Kaya nga po doon niyo po mapapanood yung 5 and 6, no, yung kahapon at saka ngayon po natin. At yun, nagpapasalamat po tayo sa lahat ng patuloy po nakasubaybay. Salamat po at sa ganitong paraan ay nakapagmi-minister po ang inyong lingkod sa buhay ng bawat isa at naipararating natin ang mensahe ng Panginoon sa 7 wikang binanggit niya. At bukas po at 3 p.m. live stream po tayo muli yung ika-7 wika na binanggit ng Panginoong Jesus habang siya nakapako sa krus, ang 7 last word. At ganun din po bukas ng gabi 7:30. Every Friday po ay nagkakaroon po tayo dito sa church ng soaking in the Spirit. Kakaroon tayo ng praise and worship kagaya po ng isa nating pinag-aralan na ang Panginoon ay nauuhaw, no? Nauuhaw siya sa pagsamba ng mga tao sa Kanya, ng pagmamahal ng tao sa Kanya, no? And just to inform every one of us na yung po makikita nyo rito, yung worship team sa church ay hindi po sila galing sa iba-ibang bahay o lugar, no? Sila po ay dito lamang galing sa church, isang compound po kami rito. Ito po mga pastor and worship team po natin. Dito po sila nakatira sa likod ng church. Kaya po wala pong tao rito, sila lamang at ako. At sama-sama ang mga nanay, tatay, mga sister and brothers, sumasabay sila, nakikinig sa praise and worship sa kanilang mga tahanan. So God bless you all. Pagpalain tayo lahat ng Panginoon. Kita-kita po ulit tayo bukas. Ito po ang inyong lingkod, Bishop Leo Bedanya Jr. God bless us all. God bless the Philippines. God bless our President Rodrigo Roa Duterte. To God be the glory. Amen.